Iniwan na po kami ng mga kasama namin. Niligaw na po kami sa gubat. Tulungan niyo po kami. Tama na gawin. Special request to all the girls from north, south, east and west. From the body look good and you know you have to God bless. Rock wide. What are you waiting for? Dito po bibigyan kayo ng tour guide kasi po return na kayo. Apo. Tapos po, ang registration po, 30 pesos per head po. Okay po. Tapos po, ang inyong po tour guide, si Kuya Adin. Kasamahan po niya kayo, doon sa bahay ni Kapitan, doon po kayo magpapa-in. Yan, so nakasakay na po kami, no? Against the world. Ayun po, no? So ayun po ano? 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 Ayun po, no? Dito po kami ngayon sa tricycle. Hindi po alam ang mga alog-alog pa to, no? Smooth na smooth po yung ride namin. Ay, masarap na, sir. Sobrang sarap ng bibingka ni Kapitan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Sarap ba? Parang bread. So yun po, packet na kami. Paakyat ba tayo? Pababa? Pababa pala. Ito na po yung falls namin! Yes! Nandito kami sa falls! Teka, feeling ko masisira yung chinelas ko. Ako lang ba yung may ganang pakiramdam? Hindi. Ikaw din? Hindi ka nagkakamali. Hindi ako nakatingin. Kanal.
Oh! Ayoko na video. Oh no. Ang lamig ng kanal. Ayan. Picture kasi, picture. Ayan o, picture. 1, 2, 3. At least alam nyo na yung feeling ng grades natin, no? Hirap umakyat. Wala na Sir. kami sa Hi. stress. Sir, masarap po ba ang feeling? Ilang pa rin kami tayo. Namibili ka ng nabitan. Sobrang sarap ng Makeso po ba yung bibingka ni Kapitan? Basta masarap. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Pre, Kyle. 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 Kyle, ano masasabi mo sa mga nakita mong bundok? Malaki. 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 Nice. So, ilang minuto na ba tayo naglalakad dito? Wala pang minuto. Ang base natin. Kala ko ahas. So, nasa na po tayo ngayon, sir? Dito po tayo ngayon po sa Talay Falls po, no? At nakikita po natin po ngayon, no? Nakikita po natin nahulog po yung tubig po sa falls nga po, ano? Tama po pala to, no? Natin talaga yung falls talaga. Talaga nahulog talaga yung tubig po, Hindi pala tayo naloko dito. Kita po natin, nagdalay po tayo ngayon. Teka lang, sir. Ba't may extra dito, ha? Sino yan, sir? Ay, di ko po alam kasi may apple po talaga lagi pag nagbo-broadcast po tayo. Dapat mo dito siya nilulunod ako. Ano nangyari sa atin? Natapos na tayo dito. Pagod. Ano natarap na ba tayo dito? Okay, ngayon po, no? Andito po tayo ngayon sa... Ano tayo? Hindi Hindi po namin alam. No? At Open your location. Lion Falls. Tawid, bilis. Tawid, sayang memory. Believe me, I could live without you, but I really don't want to. Believe me, I could love without you, but I really don't need to. 'Cause leaving is the hardest thing to do. Being left is hard, oh yes it's true. Yes it's true. But try coming back. How do I get back?
ito po, meron po kaming nakakilala dito na hindi po namin kasama. So, sir. Saan po ba kayo galing, sir, no? Galing po ako sa Mindanao. Hindi ko po alam kung paano po ako napunta dito. Naku, sir, kawawa naman po kayo, Sira sir. na nga po yung tsinelas ko eh. Kaya po, sir. Sumama lang po kayo sa amin, sir. May relief po kami doon kasi expired na. Salamat. Okay na rin yan. Let's go. So, nakikita po natin ngayon, may nangangalakal po dito. Nakita mo natin. Life tip. Ito po ang life survival in Laguna, no? Kita po natin, no? So, first tip po, no? Magdadala po tayo ng matibay na tsinelas. Yes. Yan po ang pinakamagandang tip na makukuha natin sa araw na to. Matibay na tsinelas, no? Yung mas matibay pa sa relasyon nyo. Suso! Uy, ang laki ng suso, pre. Pre, gusto ko mawakan yung malaking suso. Laki ng suso, pre. Pre, nakakain daw yung suso. Sinisip-sip pa tong suso na to, pre. Yup. So, matapos po ang 10 taon, nakita na po ang dalawang magkapamilya. Ano po masasabi niyo po? Aray ko. So, ito po ang, aray ko, ang nakaraan sa Naked and Afraid. So, bakit ka na po nakayapak ngayon? Ay, ito po, nakita po natin, no? Ito ang isang survival tip, no? Mula sa ating... Nagsiksik na lang ako ng something. So, andito po kami ngayon at naghahanap po kami ng SM. Asan po ba yung SM Laguna? Anong waste dito kami dinala? Pati ba naman yung waste, hindi maaasahan? Oo, parang ikaw. Parang nakikita na po namin yung SM. SM Laguna. God, what is that? Uy, di ba dito yung sumisigaw si Angelica Panganiban? Iba pala yun. Ikaw bali yun, pre. Oo nga, try na lang natin. Take a picture. Wait lang. Talon! Talon! Una-ulo! Talon! Una-ulo! Wala na, finish na! Ay, wala na. Alam nyo ba yung feeling na malapit na pero malayo pa din? Oh my God. Parang yung grades ko lang yun, pre. Ito yung disadvantage ng mga naglulol lang, walang exercise. Tama. Dahil kasi sa susunod, gamit mo na yung binti mo sa keyboard, no? Tama. Para mag-exercise din pa mo. So, as you can see, no, hindi po nag-work yung engineering solution nitong batang to. Pre! Engineer ka ba, pre? Di! So, ano pong masasabi nyo, Mix? May sumulo po ba sa inyo? Wala eh, sanay naman ako. Ayun. Yun ang pinakamahalaga, no? Pero okay lang, ikaw sumulot. So, after po ng ilang oras namin pagka-travel at trekking, nandito na po kami sa Hilulugan Falls. Napakaganda po ng falls na yan. Kitang-kita po natin. Come on. Come on. What are you waiting for?
Paalis na kami. Paalis na kami. Bye-bye. Ayan po, naiwan na po kami. Wala na po sila. O, di kayo magpipicture sa I Love Inulugan Falls? Dadapa siya. Oh! I got it! Oh! Lol pa. He needs some milk! Oh! Somebody! Oh! He needs some milk! Ayun na yung Morgano. Tingnan po. Morgano, main. Morgano. Ayaw naman akong palagan. Ang liwas naman tayo pag ito po. Ayaw mo siya dito sa mag-iwas eh. Eh di only chicken. Mag-ramen na lang tayo. Hanap ka ng 420 dyan, pre. 420! 420! Pag may nakita ka, pre, selfie na lang. Silang makakaalam nun. Siya yung dealer dito eh. Uy, balik na tayo dito ah. Ano pong masasabi nyo dun sa naiwan nating kasama? Ay, nga mo siya. Basta buhay yun. Uy, pare, nandito siya. Iniwan ka na namin ah. Sunod pa. Ba't ka nakasunod? Not J yan eh. Yun. So, ano pong masasabi mo? Tire-represent mo yung Nat Geo ngayon. So, daig pa namin yung mga nagta-triathlon, no? Kaso tricycle sinasakyan namin. Let's go. Let's go. Finally, may iwanan na po namin to. Bye-bye. Yan po mga kaibigan, paalis na po kami. Ito yung dalawa sa likod, hindi lang kita. Hindi lang kita. Yan po yung mga pet nila. Papunta po kami Cavinti. Bakit? Ano? Your fingertips on my skin. There's nothing that I wouldn't give to keep this love alive. We gave it all, we gave it up. The chemistry was not enough. So baka malaglag po sa'yo. Ano na natin? Need tonight to say goodbye. We'll give what's left inside. So rush over me. Pre, di tayo po, di pumunta dito, malusluluto tayo dito. Ay, nakakulo yan. Nakakulo fall. Di mo nakita yung kanina, yung suso fall. Ay, gusto ko yun, pre. Nung nalalaglag. Saan, pre? Saan? Mo, wala naman eh. Rush over me one more time. The end is coming. Rush over me. 'Cause I miss you. Cause I miss you.
iniwan na po ako ng mga kasama ko, kaya kailangan ko na po silang sundan. Bye-bye! Bye! Sila pala kayo! Bye-bye! Bye-bye! Bye! Hello! Toy, Titoy! Hindi nila ako pinapansin. Sige, bala kayo. Madumi yung tubig yata. Madumi din naman si Mixer. Yes. Negro, takbo na nga tayo dito. Tumatakbo oh! May tumatakbo oh! Oh, Gin, nasira na. Nasira pati nga boy. Sira na. Sira na rin yung may-ari. What can you say about this trip? Oh, okay. Well, it's splendid. Nakakainin mo yung toy. Few moments later. Moments later. Silver, ito yung 5 hours later. 5 hours later. One eternity later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Bilis, talon na lang. Huwag ka lang ano. Sige na, talon na. Wala pa din kailangan. お前はもう死んでいる。何？ Hoy, may lalabas na friends! Tingnan niyo yung mga award. Sir, pre, ang lalim niyan. What are you doing, pare? Pre, ang Uy, grabe lalim. yung mga gamit nyo! Masa? Ayan, ang ating ano. Bye-bye! Bye-bye! Parang di masaya to eh.